Lumpiang Shanghai or pork spring rolls. So let's go, let's start. For the ingredients, we will be needing so now guys, gagawin na natin ang spring rolls. So first, yung meat is 750 grams, so about 3/4 kilo. 3/4 kilo. 3/4. And then, ilagay na din natin yung carrots. Tapos yung water chestnuts. Lagay lang siya lahat. Then, celery. Mix muna natin siya. Mix. So, maraming magagawa to kasi 3/4 kilo po. And then, gawin natin yung sibuyas or onions. And yung garlic. Maglagay tayo ng oyster sauce. Ano mo ano yan? 3 tablespoons. Ito mga 1 teaspoon. Basta yun lang. We will put flour, 3 tablespoons. Oh. 3 tablespoons. Then yung magic sarap. Then the salt. And then the pepper. And then, mix na natin siya. So now guys, babalutin na natin ang ating lumpia. So, ito, hiwa-hiwalay ko na yung lumpia wrapper. And, para nga pala sa pangsara, kailangan natin ng cornstarch with water. So, yan. Kaya mga padali, gumamit tayo ng scooper. Naghugas ako ng kamay, don't worry guys. Malaman. Okay lang naman kung masyado siyang malaman kasi tayo lang din naman ang kakain. Wala naman ibang papakain. So, yan. Hirap natin.
cornstarch with water. So guys, ito na yung food natin. And let's start the mukbang. So, hi guys. So now ngayon, ang food natin ngayon is yung spring rolls, and gumawa ako ng nagluto ako ng Lakimi Pancit Canton, yung chili mansi. Yung regular lang. Meron dito yung regular eh. So, mag-lunch na tayo. Let's eat. But before that, let's pray. So, let's start. So, let's try muna natin itong spring rolls. Yan. Spring rolls. Try natin itong Pancit Canton. So actually guys, it's 3:40. So ngayon pa lang ako magla-lunch. So ito na. Meron tayong iced tea. Yan. Nalala ko pag may mga handaan. Number 1, hindi mawala ang Lumpiang Shanghai or spring rolls. Tsaka ako, nung sa Pilipinas kasi ako, hindi ako gumagawa ng spring rolls. Yung tita ko, ang ginagawa niya is, niluluto muna niya yung pinakapalaman, yung pinaka giniling, yun, ganun. Para daw, lutong-luto yung baboy. Pero nung napunta naman ako dito, yun cousin ko ang nagturo sa akin. Shout out sa'yo, Ate Grace. Ayan. Siya ang nagturo sa akin na pwede na yung diretso meat. Basta yung mixture niya, okay na. Tas hindi mo na kailangan lutuin.
Kaya yon. So, sorry sa tita ko. Pero parang mas bet ko yung ganito. Yung hindi sobrang dry. Kasi diba, pag napirito na siya, or nagisa na yung baboy, yung mga sahog, tapos pag ginawa mo siyang spring roll, parang dry na siya. Ano mo yun? Ewan ko Sa akin lang yun hindi ko naman nila lahat. Yung, depende naman sa trip nyo din yun. Pero ako yun nga, mas gusto ko yung ganito, yung hahalu-haluin mo na. Yun nga lang, ang disadvantage nito is kailangan lutong-luto yung loob. So, low heat, hindi naman low heat, so pinilito ko siya sa 7, and then yun, medyo matagal nga lang para maluto yung loob, pero sobrang okay lang kasi hindi siya nadadry. Unlike yung pagpirito na siya, basta paghulog mo nung spring roll, basta maluto lang yung balat, okay na kasi 'di ba? Luto na naman yung loob. Ito hindi. Yun lang naman ang disadvantage, pero kasi hindi naman ang lasa niya masarap. Guys, kung nababother kayo dito sa table na to sa likod, sorry kasi yung office namin dito is inaga-upgrade or inaayos namin dahil nahihirapan na din si Rick. So, yan, inalis namin yung mga tables, and so magkakaroon na din ako ng office doon. So, yeah. Doon na ako mag-edit. Don't worry, papakita ko sa inyo yung room na yun once na natapos na tayo. Natapos ng ayusin. So, binibenta na din namin yung mga monitors, yung binibenta namin monitor, yung patio table namin. Binenta na din namin yung patio table. Kasi bibigyan kami ng bago. Dahil yung metal, glass din metal niya, is nag-rust yung gilid dahil 'di ba dito sa BC madalas umuulan. So kaya nag-rust yung kinakalawang yung lamesa. So kailangan namin bumili ng bago na yung foldable table pero wood siya na maganda. So yun na lang bibili namin. Kaya binenta na namin siya ng yung buong set, binenta na namin. So, itong niluto kong Pancit Canton, ano siya, 2 pack. Yung regular lang, yung dati, yung maliit. Yun. Hindi ito yung malaki. Kasi kung malaki to, hindi ko ito mauubos. Talaga ba? Yan, 2 chili mansi na regular. Ang sarap nung nung Shanghai. Ito walang biro to ha. Promise talaga, itry nyo yung Shanghai na to. Pwede siyang actually ang nagawa nung Shanghai,
ang nagawa is 52 or 58 or 56. Basta ganun. Ang dami siyang nagawa. So, I remember dito sa amin, binibenta ang Shanghai ng 12 pieces. Isang pack is $10. Meron naman 10 pieces, $10. Ganun, depende din. So, ang nagastos lang dito is magkano? $12 or $10. So, if ibenta mo, pagpalagay natin 50 pieces to, so 56, nasa around $50 din or $45 ang pagbebentahan mo, tas less. So, around $30, tumubo ka na ng $30 dito. Diba? Pwede na, hindi na masama. So, sa Pilipinas naman, medyo mahal ang baboy. Ang suggestion ko sa inyo is ground pork or yung isda. Yung isda, yung GG, or kahit anong isda, tilapia, pakuluan nyo muna, tapos himayin nyo, alisin nyo yung mga tinik. Tapos, yun, tsaka ilagay nyo na yung mga water chestnut, celery, carrots, ganun. Sobrang patok yun. Dapat ko naman uso yung Pancit Canton. Iniisip ko kanina if gumawa ba ako magluto pa ako ng pancit. Ay, naisip ko, Pancit Canton na lang, mas madali. Seryoso guys, eto, ang ginawa nyo, at dinala nyo siya sa birthday yan, or sa ano, hindi kayo mapapahiya. Sobrang sarap niya talaga. Masarap talaga siya pag may celery, may water chestnut, ganun. The best. O yan, naubos ko na yung Pancit Canton. So, that's it for today's video, guys. See you on my next vlog. Bye!